Hello mga Bags! Magandang buhay and welcome back to my YouTube channel again. So nandito ako ngayon sa Kalaklan kasi may lakad kami ni Mamita. My God, Onoy. Hello! Sama ka? No. Sama ka? Ayan, namimiss niyo ba si Mami? Kasi uuwi na siya sa Katbalogan. Patron ulit kayo magkikita ang buti ni. Kay kuha niya, hanay-hanay. Kumbisan na ba yahain? So ayan katima. Pagkatapos ni Mami maglagay niya mga sa mga palamuti sa kanyang katawan, pupunta na kami sa aming pupuntahan. Alam niyo ba kung saan? So comment down below. Kaduro. So ayan, na-miss niyo ba ako mga Bats? Sagot. So ayan, pupunta kami ni Mami doon. So ayan mga bakla, patuloy lang po kayo sa pagsuporta sa akin, no? Pag hindi, wala ka ako sasahurin. Oh, nakimaluoy. Uuwi na siya, pupunta muna siya sa katapos namin ng celebration dito after 3 days, mga ganon. Pupunta na siya ng Laguna, pupuntahan niya yung jowa niya. Sa ngiba na paglingi. So, ayan. So, mamaya update ko po kayo kung anong magiging ganap namin doon. No? Just keep on watching. Oh. So, ayan mga Bucks, magre-retouch muna tayo kasi pupunta na kami at aalis na kami. Aalis. So, aalis na po kami. So, kailangan natin mag-retouch para syempre, fresh tayo tignan pagpunta doon. Tsaka yung isang kaibigan ko rin papunta na siya. Kailangan natin kasi maging fresh para sabihin na siya, maganda tayo. Okay? Yun, okay na ba? Baton. Oh. Ano okay na ito hiya? Napaglabay. Ang yuri ka plancha? Huwag kasi magplancha dito kay kakulis pa na akong buhok bang paglaka. Ano kung baka urit na dito sa paglaka? Ang mga alahas. Panunuta. So ayun mga Bags, si Mami nagre-ready na rin siya. Naglalagay na siya ng mga palamuti, mga accessories sa kanyang katawan. Kaya syempre para sigong ba may mga kaya kita, mayaman kita na magkapagkabakla. Diri ba kita mga igralabog na lahaligid? Oh, let's explain. So ayun mga Bags, maya-maya no update ko rin kayo. Bye! So ayun, papunta na kami ng Olonga po. Kasama ko si Mami. Mag-aabang lang kami ng aming masasakyan. So magta-trek na lang kami papunta doon kasi mayaman kasi si Mami. So ayun, napakainit. Napakainit sobra. Trike! Trike! Mainit, magkakaroon na. Ayun, nag-aabang kami ng tricycle ni Mami. Mag-tube tayo. Malayo Oo. pa. Diba? So ayun, nag-aabang kami ng trike dito. Papuntang Olonga po. Kasi pag mag-jeep kami, ganun din naman. So, mag-trike na lang kami ni Mami. So, napakaingay nyo parang tama. Ayan, outfit check. Oh. See you dear. See you dear. So, ayan, nasa Jollibee na kami ni Mami. Dito kami susunduin ng pamangkin niya. Ito.
pagtudahin field. So yan, dito lang kayo mag-aawal. Katapos, uwi na kami dito para mag-umpisa ng kasiyahan namin. Mami, pausin mo ito, kape-fresh mo. Kapandi po. Okay. So, ayan, nasundo niya po kami ngayon. Papunta na kami, nakasakay kami ng yung tawagin ng e-bike. Sa e-bike kami. Si Mami. Hello. Say, hello. Okay. So, sakay kami ng e-bike ngayon ni Mami. Pagpapyot. Ang galing ng panin ko. Pero maganda yung may-ari. Dito kami ni Mike ko nung nag-ano. Nag-ano? Upod ako, hoy. Hindi, yung dalawa Oh, lang wala din ka kami. mo. Oo. Nag-ano man ka mo dito? Sakay kami ng e-bike. So medyo ara yung yan naman. So ayan po yung paling. Paling dito ng alongga to? Oo. Dito ako nung umalis. Ito yung pinaka-main na palengke. Oo. Pero may palengke din doon. Yung tinatawag na lumang palengke. Ah, Oo, doon. Pero dito na... Halos bawat barangay may palengke. Oo. Pero dito na ako namamalengke. Hindi na. so yung subig ng palengke magaling na nakatiles. Nangat to ka na? Subig ang palengke? Himay ko pa kasi hindi na pag umanimay ko, diretso na lang at may palengke lang para api kung kumadahi yan. No, may bilang Oo. Dito nga pag lalo pag umaga tas hapon. Nasa palengke po kami ng Olonga pa. Alam mo Sakay kami ng e-bike. kanto pa gawin doon. Ito, yung ba yung pinamalingkian natin? Lapit mo. Pwesto dapat naglakad na lang ako. Ano ba yun? May tagusan pala dyan. Ilikot-ikot pa ako sa SM, sa may tulay. Hindi ka na ako ihulog doon sa tulay eh. Iba maganda amot ko. Lagyan ng gata. Ito may ulo. Lagyan ng gata. Ilan be? Sige na. 60. Ilan? Dalawang ulo. 60 isang ganyan. Isang plato. Ilan? Dalawa? Dalawa. Ano? Dalawa na. Ito din na. Lagyan ng laman. Kalahati dyan. Kalahati. Ganyan lang. Dalawa lang. Dalawa na. Oo, dalawa. Lagad ng katawan ng big. Hi, Para hello vlog. kasi pag tinagutago na nga Bakit naman katawan niya? patuloy kasi tinatago. Maganda yung natago. Yung katawan niya. Mami na ayun, naangay lahi yung Mga tayo kumakain naman yun. bagong anak ni Mami, nanganak na Ulag, siya. tangis na ulit. Tangis lagi. Habang nagiinuman kami, Niling. ayan si Mami hawak-hawak na yan. Uy. Ano? Ano?